Pandamay ng mga manok ni. Sakto man nag-breeding, di ba basta marakop. Unya ba? Kaya ako sa saradaan ba? Madali, di akala may nag-igop. Ayun pa. Hoy! Kikimbing ng kikimbing. Uy, medyo luyam na kong amigo. Naunsa man ning bataan ni, nagluyam ang mananap at tuon ako ni B. Sindihan siya ako niya ang pikolo. Medyo taas na siya, kay mahal man niya akong pikolo, good. Nganong luyamang ka? Naglaay ko, boss. Lami kayo inom sabaw. Medyo maipit ang style lang. Ano maipit man? Oy. Medyo nindot na yung plano. Mga tuta dito sa tungkuan, akong lawak dito, akong farm ba? Karatake, hindi kayo na magbaylo ron ba? Need akong sabaw sa manok. Dili, Milo. Sabaw sa manok ng Bisaya. Oo, tara. Sibilhatag ka. Oo. Sinesa ko ng pikolo. Halal, lari ka. Sundak ko. Silbi, ayaw lang pagbanha sa ko ang kuan ha, lawak na ko ha, kay... Nabay kay gwardya dito, basin ba akon ka, utukbon ka, upusilon ka, patay ka. Sige, boss, mag-silent mode ako. Kana may nindot. Hali. Hapa pa, pagkadaphag ba ni mo? Hapa, kaya basi maulot taron. Ako ni Abri. Sorry para na. Ay, pag ina-istorya ba ako man ni Derry? Oh, kanina nung magapahapa man tagi mo man din ni dire. Anda lang kayo kasi maulot na ba? Medyo maipit na yung style lang ni, malapas na sa formula. Ako ni agi mo ka pagka-runner, gusto mo kumudagan ng magkinaon sa. Runner day ka? Miya, oy. Ungi ba? Ikaw, Abri. Medyo nindot na siya. Sulod sa akong lawak, ikaw na sulod. Pagdali pa, medyo maipit na yung style lang ni mo ba? Tagulat. Bullshit. Abrihi. Pagdali. Suki. Pagdali. Pasuki. Pagdali kilamin kayo ng subog. Pagkadugayana ba yung tawanan eh. Welcome sa akong farm. Wow. Punita o kung sa ibong puniton. Sige. Gukda o kung sa gukdon. Simulan na natin. Pandamay ng mga manok ni. Sakto man nag-breeding, di ba basta marakop. Oy. Medyo maipit ka, anak. Kay, medyo abdikan yun yung mga pagdagdagan. Anong, pinasutoy ba? Ready 150 ba? Ang dagan ba? Sige, pagdali na kay, mabunalan dar, maulo yung daan nyo, masakpan da. Basta ni. Medyo gamay mo na yung nakuha. Basta ni, pang subo-sabo na. Good for one na ni. Huwag kaya pila ni. Okay, oy, miya, oy. Ni. Di malakpan ta, maulo taron. Unya ba? Kaya ako sa saradaan ba? Madali, di akala may nag-igop. Ikaw. Time pa. Uy! Yung sa mo sa akong manukan. Ano nabitbit makana? Binuang ni mga tawhan na ay. Di nyo na ihatag sa kuha? Di nyo na ihatag sa kuha? Ha? Patay. Marag madamay ko ng tiradang bustakloy ba? Marag lain ni ba? Mga ipit ani ba? Oh no! Bustakloy! Guniti sa bustakloy! Anga, Guniti pagdali! Guniti ba? asa man ka? Dagi bunsin! Run! Dagan man ang panuway. Medyo maipit ko ani ba? Dagan mo isa o. Na, usama mo na akong manok. Usama na, ano bit-bit man na mo. Medyo dinot yung mong mananapos. Hindi siya og hybrid, pwede siya masabong. Gago! Muli siya kalimukon ba? Hindi siya cool. Kanang, ako aram mo nagugurot-gunitan ko. Gitawat ba ng panuway ko?
Lagot yung bata ba? Medyo maipit ko anong dagana ba? Murag nindot ni musundok kay Boss Albert ba? Gamito na akong agibusin, bi. Cool! Murag nindot ni Cool. Gunito sa Cool. Balo ba ka ang paboritong manok? Ginhanglan ako mo gamit og kagibusin, boss. Unsa na kay Bunjin? Kagibusin technique. Right. Ang paboritong manok. Sa nakabalo ka mga awat, rapod ikong manok diri ah. Amat sa duwa.